Hi mga sis! Another day, another vlog. So mga sis, meron po tayong pupuntahan ngayon mga sis. Alam ko lang mga sis, is pupunta po kami sa car mga sis. So hindi ko alam mga sis kung papasok ba kami sa Gaisano or what mga sis. Pwede pasaba. Papunta na Akaz mga sis. Diba? Ang daming mga heels mga sis, pero ni isa walang nagkasya sa akin mga sis. Hindi. Tapos sasabihin yun na. Mag-grocery na tayo mga sis for the pasabag. Uuwi na kami. Bye!
Sa hi mga sis. So, kakauwi ko lang mga sis. Kakarating ko lang mga sis. So, hindi na ako nakapag vlog kanina mga sis. Kasi mga sis, hindi ko alam kung pwede ba mag video sa loob. Then, yun mga sis. So, super ako mag-end mga sis. So, ang dami nagsabi sa akin mga sis na meron na daw ads sa aking video mga sis. Oh my gosh! Hindi ako makapaniwala mga sis. Hindi pa nakasubscribe sa aking channel mga sis. So subscribe nyo na mga sis for the pasabog. And mga sis, tulungan nyo akong mamonetize ang aking channel mga sis. Like, because life is celebration. And mga sis, for the groceries. Diba? So hi mga sis. So nandito na sa akin yung groceries. Sis, ang ating first mga sis is for the chocolate cherries. For the chocolate mga sis. O, diba? And meron din tayong cheese ring mga sis. So this is not a sponsor mga sis. So meron po tayo dito. Diba? Mga sis, madami to siya mga sis. Mga sis. At meron po sa kabilang plastic mga sis. At itong NAG plastic mga sis. Yes. Diba? Pagaan tayo mga sis. And meron po tayong another chocolate mga sis. Tatlo siya mga sis. At itong laptop. Isa lang itong mga sis. At meron din tayong fudge bar. Diba? And mga sis, meron din tayong patatas kapag ikaw ay nagkakaping mga sis, diba? At hindi mawawala ang ating panglagay sa ating hair mga sis, ang keratin mga sis, diba? Para mas maganda ang ating hair mga sis. Alagang keratin for the pasabag. Hindi natin makakalimutan ito mga sis for the babayan ng ating fest mga sis for the pasabag, diba? Andrea Brillante. Uy! Gamit tayo nito mga sis para matanggal ang ating chismis sa ating mukha mga sis para magmukha tayong babaehan, diba? Mga sis, so dito muna natin tapusin ang ating vlog. So thank you for watching and don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga videos. Bye!